Ayan, itatahi na po natin. Ganyan lang po yan. Tatahi dito sa mga chain 3 space na ginawa natin. At hugutin na po yung yarn. Tingnan po natin kung alin ang gusto nating mapaibabaw. Gusto ko po ito, so ipapasok po yung karayom dito sa loob para ito yung nasa nakatagong parte ng hat, nasa loob ng hat. So ganyan po, hugutin ng mahigpit. Tapos itahi po dito. Sasarahan lang po itong tahi na ito. Sarahan ulit para siguradong hindi tastas. Ayan, sarado na po yan. Tapos putulin na. So yan po ang ano niyan sa labas. Yan po ang korte ng hat. Gawa po tayo ng pom-pom maker. Cardboard po ito ang ginagamit ko. Gumagawa na po tayo ng pom-pom.
mga 8 o 10 inches po yung haba ng yarn na ito at doble. Ito po yung pangtali dito sa pompom. Ipasok po dito sa cardboard, sa loob ng cardboard. So, ayan, ito po yung pangtali. Bago natin hihigpitin, ikat na natin itong yarn. Ayan. Tapos, higpitan na po ngayon. Ito ang tricky part po. Kasi kung hindi mahigpit, ay masisira, magwawasak-wasak mga strand ng yarn. Kailangan dalawang tao ang maghawak nito siguro. Okay. Ilagay yung finger dyan para wag magluwag yung pangtali. Kung dalawang may isa pang nakakatulong, di mabuti, pero nag-iisa lang naman ako. So, ayan. Kailangan talagang matalas na gunting. Pwede na yan. Tapos ito po ay pantali doon sa tuktok ng hat. So, kunin natin yung hat. So, ikakabit po natin ito sa hat on the right side. So, itusok po yung karayom dito sa gitna. At saka itusok doon sa kabila. Tapos gamitin po yung kabilang dulo para itali yung pompom dito sa hat. So, higpitan po ninyo ang pagtali nito. So, ayan po. May pompom na po yung hat ninyo. At gupitin na lang po ito. Medyo ipantay doon sa haba ng pompom. Okay. Ayan. Ayan na po. Salamat po sa pagpanood po ninyo sa video ito. At God bless po sa inyong lahat.